Gaano kaganda ang aming lugar. Tignan nyo po yung aso namin. Kung anong ginagawa nila. Yato, come! Good girl! Ay, kala ko naman tutuloy. Kala ko nga, nagbigo ka talaga. Wala laman, meron yan dyan. Natapato ako sa bato. Patingin. Hindi, sa dulas mo yan kanina, hindi yan sa bato. Hindi sa bato, ngayon lang yan eh. Okay lang, maliit lang man. Pwede na tayo pabalik. Paano tayo makakawa ng chiko niyan kung ano, basa na kayo? Okay lang. Saka namin nag-swimming eh. Sorry. Hello guys! Walang pasok! Ayan sila! Diyan ka lang, Tyrone. Saan na sila? Ah, dito. Gusto ko din. Dito. Ay, ang taas dito. Meron doon na malalim part. Uy, Tyrone, lagay mo nga yan dyan. Hindi pa ba sa kunti lang yung heaven ko? Ba't kulang na isang piece? Ang. Lalo sa bahay. Hindi. Talagang kulang. Yeah. Sasunod. Ay, kinakabahan ko. Lalo sa bahay. Crack pati yun. Kaya nga ako kapasukan. Parang ang tagal mo bago naisip na cellphone ka. Ang tagal mo naisip. Ano nga sa bahay? May cellphone ako. Kala ko po, tinutubuhan ko po ako mababaw. Dapat. Pagkakutong ko, wala yung kalalagyan. Dapat pinahawakan mo na sa akin. Pag sip-sip po ko kanina doon sa may biyak-biyak ayun, tubig ko, ano ko. Mga katabs, sinisirap lang pasok today. Bumalik kami dito sa kung saan kami nag-harvest ng chiko. Sinama ko po sila ngayon. Oh. Ayan, para mag-enjoy po for a while. Record mo yung nagda-dive. Nakilala ko sa Huwag ka makapit, nagda-dive ako. Alin na lang. Sarap. Ano yon? Ah, hanap ka ng bonsai dyan. Marami yan dyan. Mukha ko ay. Ay, may tiktok dito. Maraming ideal dyan na mabonsai mo. Ito, nagigla ko na kawa. Nakadikit lang sa puno. Lagay natin dito. Tara, Chico. Chico. Ano yun ang project para sa kanya. Ano? Ay, subject. Nakasama ka po. Shout out. Ano yan? Magkabatuhon. Sakit sa bato na naman. Hinay-hinay lang. Dapat Chico dito naglilipad. Dito marami dito eh. Uy, wag nyo nga ano, dito na kayo. Dito lang. Wala nang pupunta doon. Okay, basta doon. Ayan. Uy, parang pwede dito. Ito nyo yung nagpa-bend. Eh, pwede man mo yun. Itanim mo na nakabend. Paiga ano. Sunod na lang sa Mabuti, malaki pa ako. anak bonsai. Tigas. Mukhang ganda na. Ano suso? Wala baga? Wala nga eh.
Wala ngayon. Walang, Wala ba? Aray ko. ano naman aray mo? Ano to mama yung ito butas? Huwag yan. Aha. Biya po. Tara na, doon na tayo akyat to. Dalian nyo na. Dadan pa tayo sa chikuhan. Ano na kayo? Kami. Mawaga kay Chico? Doon na sa bahay. Dito. Ate Han, nakakaiba yun oh. Ang ganda ng dahon niya. Pag nandun sa'yo men, maganda yan. Ganda. Meron pa dito. Ganda, tingnan mo na. Gano'ng kalalim yung tubig? Opo, may ba floating pa si madam. Uy! Maano ako floating. Ako din. Dito siya magagaling. Wala namang ganap. Ang oras po ngayon ay alas 2:34. Medyo lumubog na lang yung tubig kasi kakaano nila. Tiwag mo ito lang. Sorry. Ay, ano na ito? Magkakali siya ito yung gata. Pero naman. Hanggang tuhod lang. Eh, bakit ako tatwork sa alam mo ng vlog? Tatwork ako ito. Ako din eh. Walang ano? Tara, floating tayo. Walang nakita. Pakaharap siya sa atin. Sige, let's go! Ako na, ako. Ahon na, ayan oh. Oh, magbo! Uy, tara na. Ito. Guys. Ako na kayo. Ano tawag ito, Kit? Showbird. Oo, yung inulam natin ng last. Floating ulit. Na-harvest tayo din. Mag-good night, guys. Tara na. Tama na. Bahay naman. Sa'yo. Oo, next time naman, next time. Memory. Mama, daming buhangin dito. Hugas ka, hugas. Gusto namin doon dumaan. Dito. Maghugas kayo uli dun. Balik, balik. Huwag magtulakan. Ayos. Ayos. Na-memories ko doon. Yung una ko, pumasok doon. Ay, Tara gusto na. ko talagang swimming doon. Let's go. Kulot, let's go na. Ang daming buhangin. Madadabuhanginan pa dyan. May gold nugget sa pa ako. Char, gold nuggets. Dahil naman. Sana isang dive na lang. Tara na. Let's go. Mauna na, dali. Mauna na. Dali na. Come on. Thank you. Namin doon. Pagpaligo sa amin. Antayin namin, Ma. Yung step ka dito sa ikot ka. Baba ka. Baba ka. Iiwan kita. Sige. Doon ako dadapot doon. Masaya ko, ha? Dali na, lutlot. Tara na. Uy, nadalas. Normal lang yan. Ayaw, gusto ko mag-swimming guys. Ay, Kit, walang hinog. Dami doon na doon sa kabila. Nantay ko. Maliliit yan dyan eh. Uy, paano buwa ba? Marunong ka, bakit pa di ko marunong buka? Siyempre, ganun pa ako dali. Putik na agad kami ni ate, oh. Sinabot pa ka namin, oh. Madali na tayo. Wala pa. Ay, di. Daming chiko, guys! Ay, char. Bumaunta tinilas ko na yun. Ha? Lari ka. Ano, dito naman tayo? Hey, Dan. Uy, hindi man yan nakan. Padaan kami, sis! Nakahabol na ba ang titigipis? Madaan kami. Madaan kami si Ato kasi. Tama. Atakin mo manakit. Atakbo na. Takbo mo ka. Dali. Ang galing! Ang galing! Galit si baka? Takbo! Takbo! Sorry na. Muntik ka pa dun ah. Tama pa ako ng taki, kadiri ka. Ew. Muntik na, kaya talon ako yung taki. Talo na mo yung tali niya. Pinapayun tayo. Talamsik yung tali. Ay, kadirdur. Fire!
Yung bike mo, kabalandra pa rin dyan. Mama Chico, oh. Madalas. Putik na, daming dumadaan. Buti nga hindi ako gastos eh. Putik na, no? Kaputik eh. Ayos lang yan, kaarte ay. Kasi ako si dati, Yan, ang lamig. dito. Ligo sa puso pagdating ha. Apa namin. Lalabang ko. Ang sayo namin eh. Nilalabahan mo, Kit. Saan? Sana may time pa kami doon. Tingin. Sa centipede. May gano. Babalik na, ama, ako na magdala na bike niyan. Saan? Saan? Kami. Centipede, talon ka na lang. Sarap kami na lang. Yan, tinalon. Tinapakan niya yung centipede. Wala man. Tinapakan na niya. Dali na, putik na natin. Borrow na. Guys, ang ganda ng ano. Aray ko, Tyron. Sorry. Kasi ako nakaligo sa sapa niya. Ako rin. Ay, naligo. Wag lang po kami pa uwi. Putikan po yung mga paa. Yan. Oy. Putikan ang mga paa. Hanap tayo. Sige to, akala mo taga rito, makatahol-tahol. Inahuwi nga yung bang. Kasi George. At kami sa bahay. Tingnan niyo po yung kanal namin. Ay, kanal. Amin nyo lang. Yan, dito ko lang inaano yung mga reels ko. Kinukuhaan. Nandyan, si Gidly Gidly.